ay naging pare at na-distinyo sa Mexico. Sa Mexico, nandun ang Viceroy ng Mexico. Viceroy, hindi siya yung pinakamataas doon. Dati po ang Pilipinas pinamunuan sa Mexico. Okay? From Spain to Mexico, hindi diretso, direkta. No? So ang pinakapinuno doon ay si Padre Andres at si Miguel Lopez Rizal. Ano nangyari? Sabi ni Legazpi, gusto niya maglakbay pupunta sa Pilipinas. Kailangan ko ng tao na nakakalam ng daan papunta doon. Si Fontaneta lang kung nakakalam. Okay? At siya ang naging instrumental upang si Miguel Lopez de Legazpi ay maging successful. Sapagkat alam na niya kung paano pakitunguhan yung mga tao at alam na rin niya yung lugar, terrain ng Pilipinas. Alam niya yung mapa, kumbaga. Okay? So that's why he's successful. Now, ang makikita niyo dito, of course, yung kanyang buhay, pagpunta niyo banda roon, nandiyan ang mga gamit na ginagamit ng mga sailors. Makikita niyo rin doon yung pagkapari ni Fontaneta, nilagyan nila yung retablo ng mga santo at kunwari ito yung pagtanggap ni Fontaneta sa kanyang vows bilang pari. Dito sa kabila, makikita nyo, doon sa mga salamin na may ilaw, yung tinatawag na mga spices na interesado yung mga Espanyol noong panahon ni Fontaneta. So, nandiyan yung basil na kinakain natin sa pesto, no? Yung vanilla, yung mga kung ano-ano, mga recado, ganon. So, makikita nyo yan dyan. Of course, makikita nyo ang mga malalaking painting ni Miguel Lopez de Legazpi at Padre Andres de Fontaneta. At yung image na kanyang ipinakilala dito sa Pilipinas. Anong imahe yun? Hindi nakakaalam ba? Hindi pala niya pinakilala to. Nahanap nila. Kasi binigay ito ni Magellan sa isang reyna ng Cebu. Yung Santo Niño. Hinanap nila yung Santo Niño, nahanap nila ito, at sinasamba bilang isang anito. Yeah. Now, paglabas natin ng lugar na ito, pupunta na tayo doon sa tinatawag na kripta. Noong unang panahon, hanggang ngayon, dito nililibig yung mga pare at yung mga espesyal na tao. Yung may dato. Siyempre, hindi tayo magbayad. Tapos, no, mamaya makikita nyo, no? Mamaya, hanapin nyo ang dalawang sikat at importanteng tao sa ating countryside na naroon. Ang isa ay isang pintor na sikat. At ang isa naman ay isang historiador. So, isang pintor, isang historiador. Yung bagong kanilibig lang doon, yung journalist na nasagasaan ng taxi. Ay, yung naka-taxi na sinagasaan ni Ragasa ng bus. Si Chief Estella. Okay? So, nandun siya. Now, mamaya, aakyat na tayo doon sa second floor. Sa second floor, may ililip na tayo lugar kasi hindi naman sila masyadong importante. No? Pupunta tayo doon sa tinatawag na, madadaanan nyo, may mga paintings sa mga martyrs. Ano to? Noong panahon ng mga Espanyol, dito sa Pilipinas, yung launch, yung mga tao pupunta sa mga delikadong lugar para mag-missions. China at Japan. Sa Japan, kung saan binibitay ang mga may bagong relihiyon. Sino yung kilala nyo na binitay sa Japan? Si Lorenzo Ruiz at ang kanyang mga paring kasama. Ngayon, makikita niyo, paano ba sila pinapatay? Si Lorenzo Ruiz, bago siya patayin, tinutorcho yan, nilalagyan ng mga malalaking pako, sa daliri, tapos nilalagyan ng tubig, tapos pag malaki na isa din, sisipain, gano'n. Tapos, yung pagkapatay niya, ay binaligtad sila sa isang kukay, naka-detail siya ng pabaliktad. Siguro 3 days kang mamamatay doon kasi bababa mo na lahat ng mga dugo mo at lahat yung weight sa katawan mo sa ulo mo. No? So, para magkaroon ng pressure dyan. At saka unti-unti kang mamamatay. Namamatay sila na nagkakantahan ng papuri sa ating Panginoon. At kaya sumikat yung kwento ng mga paring ito. At syempre dahil si magandang politics si John Paul II at wala pang tanto sa Pilipinas, kung inangat niya, yung boy, siya ginawang bida doon sa canonization, si Lorenzo Ruiz. Na sabi niya, si Lorenzo Ruiz hindi naman pari, di ba? Sabi niya, kahit hindi ako pari ba, kung meron akong buhay, 1,000 buhay na ibibigay para sa ating Panginoon, ibibigay ko lahat ito. Kaya naging santo si Lorenzo Ruiz. Mamaya, kung mga Agustin yan, nakikita niya kung paano yung pinapatay. Sinusunog, binubugutan ng ulo, at isang surprise na mamaya ko ipapaliwanag. Now, pupunta tayo ngayon doon sa choir. Sa
Sa choir law, doon po nakalagay ang isang 1611, if I'm not mistaken, na Cruz, o 1604, na Cruz, kung sige, na lumang-lumang, 1600 pa. No? Na pag-aari ni Alonso Ventrida, isang fraile na tumungo sa Bisaya. Lumang-lumang. At doon pupunta kayo doon, dati po kasi, yung mga kanta doon sa simbahan, ngayon, papuri sa doon sa mga tapos. No? Dati po, aymas pa yan. Talaga na matatagal. Okay? Lahat ng dasal kinakanta. So ano ngayon ang makikita nyo doon? Isang malaking choir block na may isang libro na gawa sa cow's skin. Kaya matibay. At hanggang ngayon nandyan. Malaking libro yan para doon makikita kung ano yung kinakanta nila. Nakaupo sila doon sa mga chairs doon. At makikita nyo yun mamaya. Makikita nyo minamalapitan yung altar at yung ceiling at yung makikita nyo yung altar mula sa ilalim. Lahat ng ito makikita nyo yan, sasamahan ko kayo doon, magbibigay na lang ako ng ilang detalye. Pagkatapos nun, lalabas na kayo para lumakad tayo patungo sa Manila, Santiago na tayo, di ba? Hindi ba sabi sinarado daw ang Manila Cathedral? Okay. Pwede sila pumasok. So Manila Cathedral and then Fort Santiago. So para mapadali tayo. So sige, sundan nyo na lang ako at tingnan nyo. Tandaan nyo mga kailangan ko mga pangalan sa Facebook para ako. Marami mo na rin sa mga hindi babae na rin. Ano mo yung Victoria? Victoria. Nandito po yung painter, si Juan Luna. Yung Victoria, narito din. Ayan, nakikita mo na. As I told you, yung mga tao dito, dito sila nakasilagay yung mga residents of Intramuros sa mga Japanese. Nag-iwan pa rin sila, yung mga babae nag-iwan dito, yung mga bata, yung mga lalaki, yung mga sundalo po, hindi na sa Fort Santiago. Mamaya po doon, malalaman yung kung ano yung nangyari sa kanila. Yung mga lalaki, sa palapyo ng gobernador, meron po silang ilukay na question, at ang ginawa mo, para naman sa bunker, at doon po sila rin mga lalaki. Eventually po, pinasabugan po sila ng granada. At sila yung namatay. So mga bagay po na nakalagay dito, mga Kastila at iba-ibang mga nationality, dinala po sila sa Manila Cathedral at doon din po, may bunker doon, at pinasabugan po ulit din sila ng doon, pinasabugan din po sila doon. At isa lamang po ang nakaligtas. Ito yung paalala na may 100,000 civilian na namatay noong World War II sa Battle for the Liberation of Manila. 3 February to 3 March 1940. Okay? So, huwag na tayong papasok doon sa loob, pero doon sa loob makikita ninyo yung mga santo na ginawa ng mga Indio noong panahon ng Espanyol. Sa Paite, sa Pampanga, no? Yung mga master carvers ng mga religious items. Pero lalabas na po tayo, doon tayo sa second floor. Sa Pilipinas ay ano? Bago dumating mga Espanyol, mga babaylan. Ang mga babaylan, galing, yung Amayan, may babaylan doon. So, yung babaylan, hindi lamang po siya princess na tinatawag o tagapamagitan ng Diyos sa tao. Siya rin po ay manggagamot. Okay? Manggagamot. So, yung manggagamot doon, ano ang kanyang ginagamit para manggamot? Mga halaman, no? Ganyan. Now, listen. If the priest is supposed to take the place of the babaylan as the spiritual leader of the bayan, kailangan po na i-assume niya rin yung role ng isang babaylan. Kaya kailangan niyang matuto ng botany at ng panggagamot sa halamang gamot. Now, si Father Blanco, Manuel Blanco, na siya po gumawa ng isang libro, nakatira po siya dito at may garden po siya sa labas. At doon niya pinadrawing sa mga Filipino artists, Indio artists, yung mga bulaklak at mga halaman ng Pilipinas. At ito po ang pinakaunang edition ng tinatawag na Flora de Pilipinas. Okay? Now, yung
Now, nireproduce nila ito muli at makikita nyo dito yung reproduction. Kung gusto nyo pong ibili yung teacher nyo, 70,000 pesos lang po siya, 3 volumes. Mura na naman pala. Flora de Pilipinas. Now, guys, papasok na po tayo doon sa 10,000. Buhay mo. Lahat yung buhay mo iikot sa syuta mo. Syuta mo masyado kasi siguro nagandaan o masyado kasi siguro nagwapuhan, ano? Pero, ganun din, pag sintro yan, ginawa mo sintro ng buhay mo, iikot ang buhay mo, ganun din ang panahon ng mga Espanyol. So ano ba yung nasa sintro noon? Ano ba yung nasa sintro? Simbahan, no? At yung gobyerno. Maswerte tayo ngayon at gusto ko, nasa yung aking photographer, pwede mo ba akong kuhanan habang nagsasalita banda rito? At kuhanan mo ako nagsasalita sa harap ng building na ito. Muling itinatayo, matagal ko ng pangarap na makipalisin muna yung busa. Matagal ko nang pinapangarap na, ayan nga habang nakatingin ako. Kripen, makikita na may tayong muli. Ang ayuntamiento. Ito po ang lumang City Hall ng Maynila. At ako naman ang lumang palasyo ng Gobernador General. So ibig sabihin, guys, no, tandaan niyong mabuti. Nakatayo kayo ngayon sa sentro ng imperyo ng Espanya sa Orient sa loob ng 300 years. Ito mismo ang plasang ito. Oh? Now, tignan niyo mabuti yung mga no? So ito yung plaza, no, noon. Ayan, plaza. Sa noon, we always associate Intramuros with the 300 years of Spanish colonialism in this country. And when people are going to Intramuros, they say, I want to see something Spanish. And people remember na lagi lang itong kolonyalismo ang punto. And some people even said, why restore Intramuros? Why do you even bother to restore this thing? This is a colonial thing. This is not Philippine history. But tell me, before Intramuros was built by the Spaniards, you all know very well because your teacher told you, that this is the old kingdom of Raja Sulaiman, wherein we manifested our great maritime culture. No? Meron tayong kultura na may pagmamalaki at respeto ng mga dayuhan. Kaya ito ang isa sa mga kingdoms na dinadaanan sa Southeast Asian trade route to China. Okay? So, this is also Philippine history. Philippine history din ito dahil dito nakulong ang napakarami natin mga bayani. Dito sila naghirap at dito sila namatay. Yung mga iba, hindi nyo sila kilala. Pero siyempre, yung pinakakilala ninyo, no, ay walang iba kundi si Jose Rizal, ano? So, ito po ang siya ay nagsa-celebrate ngayon ng 150th birthday, 2011. June 2011. Now, hindi na, ngayon, papakita ko lang sa inyo na sa lugar na ito, yan po unang iwinagayway ng mga Amerikano ang kanilang bandila. Dito sa lugar na ito, sa taas ng Baluarte de San Francisco Javier. Nung pagkatapos ng morong-morong labanan sa Maynila, August 13, 1898. At kailangan ko lang i-clarify na, totoo yun. Nakuha nila ang Intramuros. Pero matagal na panahon silang hindi nakipaglaban sa ground. Doon lang sa sea, nung Battle of Manila Bay. Kaya mali yung sinasabi ng mga tao na Amerikano talaga ang nagpatansik sa mga Espanyol. Hindi. Bakit? Ground troops lang yun nasa May 1, 1898. At talaga nagpatansik sa mga Espanyol, nung narinig nila na nagkaroon ng natalo mga Espanyol at parating na si General Emilio Aguinaldo, naggrupo muli ang mga anak ng bayan at yung mga ibang anak ng bayan na hindi naman tumigil sa paglaban at sila ay nagtagumpay sa maraming bayan. Pinatansik nila ang mga Espanyol, and when hearing about these reports, General Emilio Aguinaldo proclaimed Philippine independence on June 12 of 1898. We won the revolution. We won. Kaso lagi nating iniisip, hindi, kinuha lang ng Amerikano yung victory. Huwag naman sanang gano'n. Dapat tingnan din natin yung good side. Okay? Now, dito nyo rin makikita na may mga walls ang Intramuros. When you say Manila, during the time of the Spaniards, ito lang pong 60-something hectares
na nasa loob ng pader na ito. Yung ibang lugar, hindi na po Maynila yan. So yung Ermita, Quiapo, Santa Ana, Santa Mesa, hindi na po Maynila yan. Yan po ay arabal na tinatawag. O, tawag doon, suburbs. Ito ay lumang mapa ng Intramuros, doon sa reduction, na pag-aralan nyo na siguro ito, di ba ma'am? O reduction, yung Roman grid pattern, kitang-kita po sa Intramuros. Meron po siyang pader at meron pong moat. At yung moat na yan, kung kayo'y pupunta sa meron po mga tinatawag na mga moat o ilog-ilugan. Sa panahon ng mga Amerikano, tinabunan po lahat yan ng mga kanok. Kasi nakakasakit, may malaria daw at cholera. Kaya ginawang mga golf course. Sa lahat daw ng lugar, sabi ng isang turista, oh, we do that every time. We Americans build golf courses. So na may golf course. Okay? So, uling na lang siguro, bago tayo pumunta doon, ang mga Espanyol, ginamit ito ng 333 years, ang mga Amerikano for half a century, yung mga Apones, ginawa itong garrison for 3 years. Gamit na gamit po ang Intramuros ng mga colonizers. At masaya po tayo na ngayon, napapasalan natin po ito bilang isang malayang estado at bilang mga bahagi ng malayang mamamayan. Okay? So, bago tayo pumunta doon sa gate, ito yung American Barracks na tinatawag. Diyan po natutulog yung mga Amerikano. So, pagdating ng panahon, yan po magiging garrison ng mga Hapon ng kanilang mga prisoners of war. At diyan po, sinasabay sa pulong ng ating paboritong presidente, Ferdinand A. Marcos. Diyan po siya ikinulong. Nakikita niyo rin dyan yung nakanon with 2 balls. Yes, go figure. Mamaya, makikita niyo dyan. At mamaya, isusunod nating stop pag nandun na tayo sa may moat. No? Doon isa pang moat doon ho tayo ulit mag-uusap. Okay? So, halina po kayo. We always associate Intramuros with the 300 years of Spanish colonialism in this country. And when people are going to Intramuros, they say, I want to see something Spanish. And people remember na lagi lang itong kolonyalismo ang punto. And some people even said, why restore Intramuros? Why do you even bother to restore this thing? This is a colonial thing. This is not Philippine history. But tell me, before Intramuros was built by the Spaniards, you all know very well because your teacher told you, that this is the old kingdom of Raja Sulaiman. Wherein we manifested our great maritime culture. No? Meron tayong kultura na may pagmamalaki at nirespeto ng mga dayuhan. Kaya ito ang isa sa mga kingdoms na dinadaanan sa Southeast Asian trade route to China. Okay? So, this is also Philippine history. Philippine history din ito dahil dito nakulong ang napakarami natin mga bayani. Dito sila naghirap at dito sila namatay. Yung mga iba, hindi nyo sila kilala. Pero syempre, yung pinakakilala ninyo, no? Ay walang iba kundi si Jose Rizal, no? So, ito po siya ay nagsa-celebrate ngayon ng 150th birthday, 2011. June 2011. Now, hindi na, ngayon, papakita ko lang sa inyo na sa lugar na ito, dyan po unang iwinagayway ng mga Amerikano ang kanilang bandila. Dito sa lugar na ito, sa taas ng Baluarte de San Francisco Viejo. Nung pagkataas ng morong-morong labanan sa Maynila, August 13, 1898. At kailangan ko lang i-clarify na, totoo yun. Nakuha nila ang Intramuros. Pero matagal na panahon silang hindi nakipaglaban sa ground. Doon lang sa sea, ng Battle of Manila Bay. Kaya mali yung sinasabi ng mga tao na Amerikano talaga ang nagpatansik sa mga Espanyol. Hindi. Bakit? Ground troops lang yun nasa May 1, 1898. Ang talaga nagpatansik sa mga Espanyol, nung narinig nila na nagkaroon ng natalo ang mga Espanyol at parating na si General Emilio Aguinaldo, naggrupo muli ang mga anak ng bayan at yung mga ibang anak ng bayan na hindi naman tumigil sa paglaban at sila ay nagtagumpay sa maraming bayan. Pinatansik nila ang mga Espanyol, and when hearing about these reports, General Emilio Aguinaldo proclaimed Philippine independence on June 12 of 1898. We won the revolution. We won. Kaso lagi nating iniisip, hindi, kinuha lang ng Amerikano yung victory. Huwag naman sanang gano'n. Dapat tingnan din natin yung good side. Okay? Now, dito nyo rin makikita na may mga walls ang Intramuros.
when you say Manila, during the time of the Spaniards, ito lang pong 60-something hectares na nasa loob ng pader na ito. Yung ibang lugar, hindi na po Maynila yan. So yung Ermita, Quiapo, Santa Ana, Santa Mil, hindi na po Maynila yan. Yan po ay arabal na tinatawag. O, tawag doon, suburbs. Ito ay lumang mapa ng Intramuros, doon sa reduction, napag-aralan nyo na siguro ito, di ba ma'am? O reduction, yung Romanville pattern, kitang-kita po sa Intramuros. Meron po siyang pader at meron pong moat. At yung moat na yan, kung kayo'y pupunta sa labas, meron po mga tinatawag na mga moat o ilog-ilugan. Sa panahon ng mga Amerikano, tinabunan po lahat yan ng mga kanok. Kasi nakakasakit, may malaria daw at cholera. Kaya ginawang mga golf course. Sa lahat daw ng lugar, sabi ng isang turista, oh, we do that every time. We Americans build golf courses. So na may golf course. Okay? So, uling na lang siguro, bago tayo pumunta doon, ang mga Espanyol, ginamit ito ng 333 years, ang mga Amerikano for half a century, yung mga Apones, ginawa itong garrison for 3 years. Gamit na gamit po ang Intramuros ng mga colonizers. At masaya po tayo na ngayon, napapasalan natin po ito bilang isang malayang estado at bilang mga bahagi ng malayang mamamayan. Okay? So, bago tayo pumunta doon sa gate, ito yung American Barracks na tinatawag. Diyan po natutulog yung mga Amerikano. So, pagdating ng panahon, yan po magiging garrison ng mga Hapon ng kanilang mga prisoners of war. At dyan po, sinasabay sa pulong ng ating paboritong presidente, Ferdinand A. Marcos. Dyan po siya ikinulong. Nakikita nyo rin dyan yung na cannon with 2 balls. Yes, go figure. Mamaya, makikita nyo dyan. At mamaya, isusunod nating stop pag nandun na tayo sa may moat. So, isa pang moat doon mo tayo ulit mag-uusap. Okay? So, halina po kayo. Fort Santiago Gate. Ano? Okay. Just so you know, this fort headquarters of the Spanish Army 300 years and for half a century, American headquarters din siya. Ito yung tsura niya noong panahon ng mga Espanyol. Wala, may building yan dati. At dati po, ganyan na po. Bakit ba nandito yung gate? Bakit hindi dito sa gitna? Para mas malayo. Para hindi agad nakikita yung nasa loob. Para hindi agad nakikita na. Nakikita naman malayo. Para hindi Joke agad lang yun. papasok. Very good. Kapag kami mga paparating dito ng mga kalaban, darating dito, kailangan pa nilang puntahan yun at mapipigilan pa sila bago dire-diretsong makapasok. Okay. Now, nung panahon ng mga Amerikano, ganito na po itsura niya. Ayan. May building Ano pa po din. yung kakaiba? May building pa din dito sa May likod. building pa din at Puro puno yung moat. yung mga yung mga Americans, ayaw nila yung moat, nakakasira daw ito ng nakakasakit daw yung mga tao, kaya sinabunan na rin, silagyan ng mga saging-saging at ito na yung dinadaanan nila. Ito mismo. Yan na yung ginawang daanan. Okay, now, just want you to realize how important this place is. Kung Indio po kayo nung unang panahon at kayo dadali na po sa gate na yan, pag pumapasok po kayo sa gate na yan, siguro ini-imagine ko nangangatog na po yung mga tuhod ng mga Indio na ipinapasok dyan. Because you wouldn't know if you're going out still, alive. Kasi talagang dyan kinukulong, kinutorture at pinapatay yung mga prisoners nila. Okay, now, just to show you some of the context that you see, yun doon po sa likod, nakikita nyo, meron pong barrelip doon. Barrelip ni kanino ba yung pinangalan to? Kay? Ano pinangalan tayo sa Rizal? Itong Fort Santiago? Kay Santiago? Di ba? Ikaw Mali. Kasi naman si Santiago? Fort. Ito lagyan sa shade. Lagyan natin na shades yun. Anyway, Santiago, no? Santiago po Saint James, ang apostol ni Jesucristo, na sinasabing namatay daw po sa Spain. At siya po inilibing doon sa Santiago de Compostela. Kaya po kayo, tourism students kayo, isa sa mga tourist attractions sa Spain ay yung Santiago de Compostela. Eh, dyan nakalibing si St. James. Now, one time, ito yung context, 300 years tayo sinakop ng mga Espanyol. Imagine niyo kung ilang taong sinakop ang mga Muslim, ang mga Spanish. 700 years.
napasailalim ang mga Espanyol sa mga Muslim. At nung sinakop nila tayo, kaka-unite pa lang nila mula sa pananakop na ito. Sa isa daw sa mga labanan laban sa mga Moro, bigla daw nila nakitang nangangabayo sa St. James. Magic, no? At pinapatay niya yung mga Moro. Kaya makikita nyo, pinapatay niya yung mga Moro doon sa ilalim. Naging paboritong santo nila sa St. James. At nung dumating sila dito sa Pilipinas, lalo nilang naaalala, lalo na dito sa Maynila, lalo nilang naaalala na kailangan nila sa St. James. Bakit? Ano bang klaseng kaharian meron dito nung panahon na ni Soliman? Isang Muslim na kaharian. Kaya ipinatayo nila dito sa mismong lugar kung saan si Soliman ay nanirahan, itong tinatawag na Fort Santiago. Huli na lang bago tayo pumasok, no? Nakikita niyo ba yung mga bullet holes na yan? May mga bullet holes doon sa pader. Yan po ay World War II bullet holes. Dito po ay reminder po yan sa atin nung nangyari dito nung World War II. No? Bago tayo pumasok, tingnan niyo po mabuti ang nangyari. Nawasak po yung ano, no? Narampa ng tangke. Dito po nung nangyari, yung mga Espanyol ay yung mga American Filipino soldiers kinulong po 600 dito, no? Kinulong po sila at ang nangyari ay sandali lang. Tinawagan. Okay. So yan, no? Diyan sila kinulong ng mga Espanyol, sorry. Kahit sa laway ko sa'yo. Okay. Nung dumating yung mga Amerikano dito, pinagpabaril nila yung mga pader na yan, of course, at ano yon yung flamethrower yung mga Japanese. So naglabasa yung mga Japanese yung iba namatay. At nakita nila, no, sa loob niyan, 600 bodies of Filipino-American soldiers na patay dyan. Pinak like sardines at pinatay sa paggutom. Oh? So ito po yung itsura niyan. Hanggang 1978, ganyan po ang itsura ng Fort Santiago Gate. Kailangan ko siguro ng tubig. Fort Santiago Gate until my mother reconstructed. To the help of Carlos Romulo, my mother was able to reconstruct this place. Oh? You know, Maya, my mother. Eh? Yes, my mother, ano? Because she's my thesis topic. Eh? Sabi niya, love, what makes a home love? What is love when made real? No? Mrs. Marcos, whatever you say about Mrs. Marcos, of course there are human rights violations, gross corruption, and all that jazz, no? But if there's one thing that I admire Mrs. Marcos, and she should be admired, she did not forget the importance of culture. At ito, yung isa sa mga product na yon. Ferdinand Marcos established the Intramuros administration. At nagkaroon ng reconstruction itong lugar na ito. Kasi dati po, pinamahayan na po ito ng informal settlers. At hindi na po pwede for tourists. But yan ay naayos lahat. So sige, papasok na po tayo sa loob. At makikita niyo yung mga footprints ni Rizal. Please don't take them literally. Hindi totoo yung mga kwento na nagpapabagal siyang lumakad. It's just that, siguro nagkamali yung contractor na maliliit yung mga yapak. Sabi daw nila nakatali. Daw hindi po nakatali si Jose Rizal sa paa. Sa kamay lang po. Pag sa paa siya nakatali, hindi po siya makakalakad. Okay? So, hindi yung maliit, no? Alam niyo naman, no? Kapag mas marami po yung brass plates na binili ng government, mas malaki po ito. Diba? Okay, kung yan ang brass plates ng ruta ng kinamatayan ni Jose Rizal, saan yung pinakahuling step na makikita ninyo? Doon sa pinakahuling kulungan ni Jose Rizal. Yun po susundin natin ngayon. Okay? So, maaari doon sa huling cell ni Jose Rizal. One day before he was executed, from that cell, where he stayed for 2 months, he was placed here in this cell na ginawang parang chapel. Okay, the chapel cell, they call it. Okay? And capilla. Bakit? Rizal is a Mason. They placed some religious items here in this room so that Rizal can be convinced to go back to the Catholic Church. And so on this room, sinasabi lang, on the last night of his life, on the last morning of his life, he said confession, he prayed with the priest, and signed what we call the retraction document. The retraction document says that Jose Rizal took back everything that he said against the church and went back to the Catholic faith. Now,
Ito yung contention dyan. Some people said, si Rizal matapang tapos at the last day of his life. Oo. You know, ako naman, no? Okay, and when you believe that Jose Rizal was what? Was retracted and went to the Catholic Church in this room, you will also believe that Josephine Bracken was married to Jose Rizal. Some people don't believe that. Rizal will not turn away from his beliefs. But, again, the question is it important kung ano man ang ginawa niya sa huling araw niya dito? For me, it's not. And will I know whatever happened to him? No, I was not there. Pero, ito lang. Kung nag-retract na siya o hindi, mababago ba yun yung ginawa niya kabutihan para sa bansa ito? I don't think so. He already gave his life, he already gave his writings for us to help ourselves. Diba? So, I think that is enough. So, let's pay homage first to this fellow Jose Rizal, and then we go inside the Rizal Shrine. There are 3 Rizal shrines in this country. One is in Calamba for his birth, the other one is in Dapitan for his exile, and this is the 3rd Rizal Shrine. Ilang paalala lamang po sa pagpasok natin sa shrine na yan, isa po siyang dambanang pangkasaysayan. A shrine is like a church. If you have headgear, you should remove it. Okay? And you can have pictures, but don't use that. Okay? So sumunod lang kayo sa pagkwento ko, medyo marami tayo, no? So, let's go in and listen carefully. Kasi baka ako pag maingay tayo, hindi tayo magkarinig. Okay? So let's go in. Welcome to Rizal Shrine, Fort Santiago. Pagpasok niyo pa lang, artifact na ginawa ng dalawang national artists ng ating bansa. Nakikita niyo po dyan ang busto na ginawa ni national artist for the visual art. Siya po yung gumawa ng ovation at ng Bonifacio Monument. This, according to many people, kapag gumawa si Guillermo Salentino ng likeness ni Jose Rizal, more or less, kung paano nakita mo na rin siya. Okay? So, because he also made a wax statue of Rizal pre-war. No? At gayong-gaya ng Jose Rizal. Sabi ng mga nakakakilala. Now, ito naman ay gawa ng isang, well, technically, some people don't call it a mural. It's a wall painting. You know, big painting, whatever. I don't care, it's a mural. Okay? So, pero ang sa mural is na naging national artist nung siya'y mamatay. Pero tayo, napakalaki na ginawa niya sa bansang ito. Pero itong muralist na ito, namatay na mahirap. Hanggang ngayon, yung pamilya, mahirap pa din. Pero lahat kilala ito, tao ito. Wala akong iba kundi si Carlos Botong pa dito. So, ginawa niya ito noong 1961, para sa birthday, 100th birthday ni Jose Rizal. So now you can assume that this painting is here. Now, makikita niyo dyan na mga ulipan na yung Jose Rizal. Binay, after Christmas, December 26, no? Secretly, he was sentenced to death. He was only informed 1 day before it would be carried out. Meeting his family for the last time. Yung isang kwento, of course, dalawang version yan. Pero isang kwento pinaniniwalaan ko, hindi sila pinagyakap ng kanyang ina. Imagine yung emotional pain ni Rizal at ng kanyang ina, hindi man na pwede magyakap. Narito naman ang isang representasyon ni Rizal na nagsusulat ng kanyang huling tula. No? At dito mababakit ang meron. Ano ba? Makakaiba eh. Dito makikita nyo na hindi po sa magic lamp nilagay ni Rizal ang kanyang huling tula, kundi sa isang